Ay, buenos dias, Sir Noli, at lahat pong nakikinig sa atin. Kahapon po yung City Council together with the Disaster Council met para ma-declare po yung state calamity in Zamboanga City. Kasi po, I think Basilan also declared state of calamity. Kasi po yung bigas namin ay mahirap na makita sa ating merkado. Last week pumunta po si Secretary Piñol dito at nagkaroon po siya ng, I think, his own also investigation on the matter, at kami din po continuous nagpasa po kami ng resolution for the price ceiling of 46 pesos, kasi yung presyo po ng bigas sa ating merkado at tumatapat po from 50 pesos to 70 pesos a kilo. Ang report to is 76 pesos na raw sa commercial. Well, yung as of latest, that's nung August 19 po, no, sometimes yung mga iba't ibang presyo tumataas na rin po. Opo. Meron no bang NFA? Wala bang NFA dyan sa Zamboanga? Yes, sir. Meron po kaming NFA. Last week, 40,000 bags ng rice ang nilabas nila, at nagbigay din po ng order si Secretary Piñol ng 1,000. Kaya po yung ating price Council nagkaroon din po ng request para pong ma-add po yung madagdagan yung bigas, kasi ang pangangailangan po ng Zamboanga City is around 6,000 po na bigas na sako ng bigas kada araw, at around kailangan po namin ng 180,000 sacks of rice para magkaroon po ng 3 months buffer. Pero sa ngayon yung actual na ipalabas ng NFA is only 40,000 to 50,000. Ay, Jesus. Nasako ho yun? Opo, opo. Kailan pa ho yun? Nilabas po nung last Monday, no? Kasi kulang talagang nilalabas nila. Kaya nire-request namin kung pwede pong ang NFA mag-release po at magpadala ng bigas dito sa amin. Kasi ang requirement ng pang-araw-araw ay 6,000 sacks of rice a day. Ngayon po, meron pa ba? May supply pa ng NFA rice? Meron pa pong supply ng NFA rice, although ang ginawa po namin, kinausap namin yung aming mga, ito pa rin po yung pangangailangan namin, kasi as requested by our customs collector, meron po dalawa kasing tinatawag nila international yung rice na binigyan na order na IP nila, import permit, no, ng dalawang traders, na kung pwedeng nilagay nila yung Zamboanga, yung hulog nila, at kung pwedeng ma-release talaga in favor of Zamboanga City, kasi po, ito po yung mga commercial rice. Ang nangyayari po, hindi na nakakadaan dito sa Zamboanga. Minsan, dinadivert sila sa ibang parte ng Mindanao, at yung bigas namin, intended for Zamboanga is not really delivered here. Ang nangyayari din po, nasara na po yung backdoor, no, yung tinatawag nila yung sa border sa Malaysia. Diyan po nanggagaling yung ating mga smuggled rice. Smuggled. May nahuli niyang smuggled na bigas. Opo. So, ang ginagawa po, nakukorner na po ng polo dahil nga po nagkaroon ng sunog, and then sa Basilan din. So, yung bagsakan dito, nakukulang na rin, at nagpapa-investiga kami kung talaga bang may mga warehouse na may rice hoarding, kasi nagkaroon kami ng inspection with the NFA together with the NFA sa mga warehouses natin, at ang kalungkutan dito po, kakaunti lang talaga ng bigas. Siguro mga 20 stocks lang. Natingnan ho ninyo, nakita ho ninyo yung stock ng bigas sa mga warehouse dyan sa Zamboanga? Yes po, yung mga iba wala kasing laman. Okay. So, walang hoarding? Walang hoarding, pero gusto pa rin po namin pag-itingan ng aming inspection kung talaga bang may mga claims na may naipasok ditong smuggled rice or may mga warehouses na may magbigas. Kasi yun po yung hiling ng Presidente Duterte na hahabulin talaga itong mga rice hoarders. So, kami po yung nananawagan sa NFA para po makapag-release po sa Zamboanga City, at yun pong import permits na naibigay sa dalawang mga traders natin para maibagsak talaga dito sa Zamboanga City para makapag-add, no, makapagdagdag ng supply sa amin. Okay. So, yung recommendation po, recommendation lang ito ng City Council? Yung recommendation po namin ng City Government, saka yung City Council, actually yung kung magkakaroon po tayo ng request also from the Price Monitoring Council din po. No, I mean the state of calamity. Yes, sir. Yes, sir. As recommended po from the City Council. So, anong mangyayari ngayong araw na ito? So, ngayong araw na ito, kung pagkatapos ng declaration, kinausap namin yung aming mga negosyante kasi po may mga shipping companies dito. Accordingly, meron din po silang dagdag na 100,000 packs. Hinihiling namin kung pwedeng ibenta nyo sa Zamboanga City kasi nagkaroon po ng mga kahit sila, yung mga ibang traders, mas napipili nilang ibenta sa ibang lugar, no? Kasi may pangangailangan din sila, katulad sa Basilan. At ang nangyayari, wala pong kakaunti lang ang binabagsak dito. Kahapon may nakausap akong isang nagbebenta ng bigas. Sabi niya, yung supply na kinukuha nila is coming from Cotabato. And hopefully by September, pag top harvest time natin dito sa Zamboanga Peninsula, makakabili po kami. Kasi yung Zamboanga City is not rice-producing city kasi 13% lang po ng aming mga bigas ang napoproduce dito, pero napupunta lang po ito sa mga kabarangay o sa kapamilya, pero hindi talaga ito nabibenta for commercial purposes in a wide scale. So umaasa po tayo madadagdagan pa ang supply ng NFA kasi kung sobra na ang presyo ng commercial? Opo, opo. Humihingi po kami na kung pwede talagang dagdagan ang ating NFA rice. Nagkaroon na rin po sila ng bisita nila sa mga iba't ibang barangay at ang NFA na rin ang nagbebenta sa mga tao. Okay. Maraming salamat po, Mayor. Maraming salamat po, Sir Bayan.